Ayan, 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 ayan. Yun, mga kagamba. Salamat po tayo Mento and like and share po. Magandang araw mga kagamba. Binabati ko lahat yung mga subscriber ko diyan. Welcome back to my channel. Sa mga hindi pa po subscriber ko diyan, paki-subscribe na lang po, tapos paki-pindot na lang po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng upload ko. Yun po, mga kagamba, ingat po tayo sa COVID-19 na sinasabi nila. Pero higit sa lahat, lahat ng klase ng sakit, pag-ingatan natin, ingat tayo sa lahat ng klase ng sakit, hindi lang po sa COVID-19 mga kagamba, sa tigda, sa TB, sa dengue, at marami pa pong iba. Hindi lang po ang COVID-19 po ang nakakamatay po mga kagamba, marami pang ibang klase ng sakit. So, panatilihin po nating malusog ang ating pangangatawan mga kagamba. Lagi tayong uminom na maraming tubig. So, shoutout muna mga kagamba kay Miguel Tan, Jan Gister Castro, sa NTV, Make Soro o MYK Soro, Ian Malaga, GB Ochoa, Jan Daryl Agustin, Father Prime, Mon Vitor, Spidey Ilocos, at saka si Ilocano ako. Yun mga kagamba, yung mga kababayan natin dita Ilocos Lakay, yung bang malamyo, malumtad tayo. So mayroon na akong dalawang paglalabanin mga kagamba. Siguro nakapili na kayo dyan sa samon na yan, yung dyan, picture. Ito, dalawang samon to mga kagamba ang paglalabanin ko. Nakailang laban na rin itong mga ito, pero nilaban ko ito sa mga normal na gagamba. Ngayon naman, samon to samon sila. Tingnan natin mga gagamba kung maganda ipapakita ang laban nitong mga to. Niludan ko ito ng isuglod ng isang araw, pero parang may pundo pa yata itong dalawa na to. So, pangatlong araw na yung isuglod nila, parang may pundo pa yata mga kagamba. Ayan, isang brown saka isang itim. Ayan. Tingnan natin kung maglalaban. Oops. Lumampas lang yung brown mga kagamba. Pinatalikuran niya. Kung papatalikuran. Para parehas. Para parehas ang laban. Marap ka. Yan. Yan mga kagamba. Grabing laban ng dalawang samon. Ayan. Grabe. Ano bang nadali dyan? Nadali yung itim. Nagpupumiglas pa rin yung itim, pero parang parehas silang nakagat. Nagkagatan sila mga kagamba. Sumasapot yung brown. Sumasapot ang brown mga kagamba. Ang bilis ng laban. Pinabol pa niya. Ayun, nalaglag yung brown. Nasa ilalim ang brown. Mukhang nadali din yung brown mga kagamba. Mukhang matibay itong itim kanina parang nakakagat yung itim pero ayun, sumasapot yung yung brown kagamba, sinasaputan yung itim yun. Ayan ayun nakko, nalaglag sila mga kagamba. Ahon natin para silang tulala mga kagamba. Nakko, parang patay na itong mga kagamba. Parang patay na silang parehas. Tingnan nyo. Tingnan nyo lang sa baba. Ayan. Hindi na sila gumalaw parehas mga kagamba. Ayun. Namatay. Natulala yung dalawa. Ako. So, next fight tayo mga kagamba. Samon pa rin mga kagamba. Push muna natin to. Ayun mga kagamba, pangalawang laban. Ayan, nakita yung picture dyan. Ayan. Samon pa rin mga kagamba. Parehas na samon pa rin to. Ayan. Isang itim saka isang brown ulit. Ayan. Parang may hilod pa rin itong dalawa kasi isang araw ko nilaban to sa normal na gagamba. Ay, nilagyan ko ng isuglod. Ayun. Tingnan natin. Ayaw nang gumalaw. Ayan.
Galawin natin mga kagamba. Yan. Pagtagpuin natin. Ayan na. Oh, grabing laban pa rin ng Samon. Tignan nyo, oh. Brown saka itim. Ayan, oh. Nagkagata na naman. Kagaya nung isa kanina. Yung unang laban. Ayan, mga kagamba, oh. Ayan, oh. Ah, grabe. Oh, ayan, mga kagamba, oh. Grabing sakmalan ito, mga kagamba, oh. Ayan. Oh. So, ayan, oh. Oh. Nako. Ayan, oh. Hindi na gumalaw yung dalawang mga kagamba. Hindi natin alam kung sino ang patay dyan. Parang yung itim yata ang nadali, mga kagamba. Oh. Yung itim yata ang nadali, mga kagamba. Oh. Ayan. Hindi na gumagalaw. Oh, tingnan natin kung sino. Lips to lips sila, mga kagamba. Ayan, oh. Tingnan nyo naman. Ganyan, mga kagamba, pag luma na ang gagamba, hindi na halos naglalabas ng sapot. Halatang halata mo pagka sariwang-sariwang gagamba. Pag lumaban, may sapot ka agad yan na marami. Nagbubuga ka agad ng sapot yung puwit niya. Ay, kagaya nitong dalawa na to. Wala na, luma na kasi ito. Ayan. Siguro mga 2 linggo na ito sa akin. Ayan, mga kagamba, oh. Tingnan natin kung ano mangyayari dito sa dalawa na to. Ayan. Tingnan natin kung sinong patay. Ayan. Ay, tinangay niya. Grabe. Tingnan nyo, hindi na siya nagpakawala ng sapot, oh. Hindi na niya sinaputan. Tingnan natin kung sasaputan pa niya itong mga kagamba. Ayan, oh. Oh, tingnan natin kung sasaputan pa niya to. Ayan. Nako. Oh, galawin natin konti. Baka buhay pa isa. Nako. Talaga mga kagamba, oh. Okay, patay na kaya ito isa. Yung kanina, tabla yung kanina eh. Yung una eh. Itong pangalawa, wala, oh. May tabla kaya dito? Patay na parehas. Oh. Wala, hindi na gumalaw, mga kagamba, yung itim. Ayan, oh. Halos sumiwalay na yung katawan niya sa ulo niya, oh. Pinay, umabaliig, oh. Halata na ano na siya. Patay na siya. Nilamon siya, mga kagamba, oh. Ayun, nako. So yun, mga kagamba. Yun, patay yung isa, yung itim. Yun, panalo yung brown, mga kagamba. Ayan, baliktad natin. Ayan, panalo yung brown, mga kagamba. Ayan, tinangay-tangay niya, parang pagkain na lang ginawa niya, mga kagamba. Pero hindi na niya sinaputan. Yun, mga kagamba. So, natunghayan nyo na naman ang laban ng mga Samon. Isil ko na ito, papalamon ko na ito sa kanya para lumaki tiyan niya. Ayan. So yun, mga kagamba, hanggang dito na lamang po, hanggang sa muling pag-upload. Huwag kakalimutan po mag-subscribe. Kung hindi pa po subscriber dyan, mag-subscribe na po. And then, pakipindot lang po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga upload ko. And then yung mga yung mga subscriber ko na po, welcome back to my channel po. Yun po, marami pong salamat. Hanggang sa muli.